Bata pa lamang ako, naniniwala na talaga ako sa mga aswang. Dahil na din sa paniniwala ng mga magulang ko at impluwensya na rin siguro ng mga nakakatanda. Tawagan niyo na lang po akong Phoenix, 17 years old. Isa akong leader sa youth ministry namin dito sa municipality namin sa probinsya ng Iloilo. 12 ng Nobyembre nung nakaraang taon, ang pinaka hindi ko makakalimutang karanasan ko sa aswang. Nag-meeting kaming mga members ng youth ministry sa simbahan noon para sa National Youth Day. Pag-uusapan namin ng mga dapat gawin sa pagdiriwang na yon na gaganapin kinabukasan sa Iloilo City. Madami kaming mga members at dahil sa bilang na yon, natagalan kami sa paghihintay sa mga gustong dumalo. Mga bandang 3:00 na ng hapon, doon na kami nakapagsimula ng meeting. Nag-ayos kami ng mga papeles at mga rehistro para sa pagdiriwang kinabukasan. Halos 5 oras din ang itinagal ng meeting namin na yon. Mga bandang 9:00 ng gabi, napansin ko na wala na palang motor na masasakyan papunta sa bahay namin. Hindi naman ganun kalayo ang bahay namin sa simbahan, pero dahil sa gabi na at nakakatakot din ang dadaanan papunta sa bahay namin, ay nakaugalian ko na magmotor pa uwi. May isa akong kasamahan na nagaya ng umuwi. Maglakad na lang daw kami at malabo na may paparada pang motor sa mga oras na yun. Dahil ayoko din mapagalitan ni Mama, ay sumama na ako. Pareho ang daan namin sa simula. Papunta yun sa bagong wet market at doon, saka na kami maghihiwalay ng daanan. Naglakad kaming dalawa. Halos kami na lang ang tao sa kalsada na yon. Nagpailaw na lang kami ng mga cellphone namin kasi may mga parte sa daan na walang poste ng ilaw. Pagkarating namin ng bagong wet market, niyaya ako ng kasama ko na doon na lang daw dumaan sa ruta niya para sabay kami. Padiretso kasi ang daan niya at pakanan naman ako. Gusto ko sana para nga may kasama. Ang kaso lang, mas takot kasi ako sa ruta niya. Doon kasi, mauuna siyang makarating sa bahay niya at pag ako na lang mag-isa, may madadaanan pa akong maliit na kawayanan. At malapit lang sa daan na yon ay ang bagong lipat na pamilya na pinaghihinalaang aswang sa barangay namin. Kaya ayun, syempre hindi ako sumama sa kanya. Nagpaalam na kami sa isa't isa at dumiretso na siya sa ruta niya. Lumiko na rin ako sa daan ko sa kanan. Ako na lang noon mag-isa sa kalsada, pero hindi naman ako ganun natakot kasi mayroon pa rin na konting kabahayan. Pero nung makalampas na ako doon, ay sinubukan ko ng huwag pansinin ang tahimik na paligid. Naglalakad na kasi ako noon sa 3 ektaryang palayan na walang kailaw-ilaw. Gamit ko pa rin noon ang flashlight sa cellphone ko. At paminsan-minsan ay sumisilip naman ang buwan sa mga ulap. Nung nasa gitna na ako ng palayan, hindi ko na matiis kaya nagpatugtog ako ng mahina gamit ang cellphone ko. Habang naglalakad ay unti-unti na akong binabalot ng takot. At pati yung ihip ng hangin ay parang boses na sa pandinig ko. Yung para bang sumisipol sa akin. Alam ko namang imahinasyon ko lang yun, pero napapalingon pa rin ako sa paligid. Dahil sa kaba, ay binilisan ko na lang ang paglakad ko hanggang sa marating ko na nga ang maliit na taniman namin ng mga mahogani. Pagkalampas doon ay bahay na namin.
Pagkapasok ko sa taniman namin, nagulat ako at napalundag din. Bigla kasing tumayo yung 2 kambing namin na nakagapos sa isa sa mga puno doon. Nalaglag talaga ang puso ko noon. Natawa na lang din ako sa sarili ko. Medyo napanatag na din ako nung makita ko yung mga kambing namin. Nagpatuloy ako noon sa paglalakad nang may marinig akong kakaibang tunog. Pinatay ko noon yung tugtog ng cellphone ko at nung pinakinggan ko ng maigi ay narinig ko ang tunog ng mahinang tik-tik. 4 na mahihina at mabagal na pagtik-tik. Nangilabot ako kasi parang tao ang tunog, yung tipong ipit na boses. Binilisan ko ang paglakad ko at iniiwasang takutin ang sarili ko. Sa gitna ng paglalakad ko ay napahinto ako. Hindi ko maipaliwanag pero may nagtulak na lang sa akin na lumingon sa kaliwa ko, sabay tutok ng ilaw ng cellphone ko sa direksyon na yun. Nanlamig ako at hindi makapagsalita. Sa di kalayuan, sa likod ng isang puno ng gemelina ay kitang-kita ng mga mata ko. May isang napakatangkad na lalaki ang nakayapo sa katawan ng puno ng gemelina. Nakatingin ito sa akin at nagkatitigan lang kami. Hindi ko maigalaw noon ang katawan ko sa sobrang takot. Bigla itong nagsalita, "Saan ka pupunta?" Napako lang ang tingin ko sa lalaking yon. Sa isang banda ay napapaisip pa ako kung baka kung sino lang yon. Naka-t-shirt kasi itong puti at sa pagkakaalala ko naman sa mga kwento ng matatanda sa amin ay hubotubad ang nilalang na yon. Pero hindi eh. Sa mga oras na yon, sigurado ako na hindi tao ang kaharap ko. Tanaw ko na noon ang bahay ng tiyahin ko na malapit lang din sa bahay namin. Pero sa mga oras na yon ay di talaga ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Walang boses na lumalabas sa bibig ko. Nagdasal ako noon sa isip ko at pagkatapos ay sinubukang magsalita. Bumuga ako ng malakas na hangin at lumabas lang ang tunog ng parang sit-sit lang o mahinang sipol. Pero doon na ako nakagalaw. At nang nagkaroon ako ng pagkakataon ay tumakbo ako ng mabilis habang sumisigaw at tinatawag ang mama ko. Palakas ng palakas ang pagsigaw ko, sabay sa pag-aalala kung hinahabol ba ako ng nilalang na yon. Sa sobrang bilis ng pagtakbo ko, parang hindi na ako nakaapak sa lupa. Hanggang sa makarating na ako sa bahay namin at niyakap si mama habang umiiyak. Tinanong ako ni mama kung ano ang nangyari sa akin. At saka ko na ito ikunento. Nasa kalagitnaan kami ng pag-uusap nang pumunta naman sa bahay ang mga pinsan ko na galing sa bahay ng tiyahin ko sa kabila. Ang sabi nila, narinig daw nila na may sumisigaw kaya naisip nilang magtanong at baka sa amin galing. Ikunento ko na din sa kanila ang nangyari sa akin. Nagulat na lang ako sa sabi ng pinsan ko. Mula pa daw kasi kaninang 8:00 ng gabi ay naririnig na nila na may paikot-ikot na ibon sa bahay nila at kasabay nito ay mga huni ng tiktik. Hinanap pa nila ito pero sa tuwing lalabas naman sila ng bahay ay wala naman silang nakikita kahit sa kakahuyan sa paligid. Sila pala ang tinitiktikan ng gabing yon at hindi ako. Nagkataon lang na napadaan ako nung gabing yun, kaya sa akin nabaling ang atensyon ng aswang. Lumabas ulit kami ng bahay at may mga dalang pang depensa.
Itinuro ko ang lugar kung saan ko nakita ang lalaki. Pero pagdating namin doon, wala nang bakas ito. Hindi na namin nakita. Matapos ng pangyayaring yon, hindi na talaga ako nagpagabi pa sa daan. Nag-aaral ako noon sa probinsya, sa isang bayan sa Basilan, at nakatira sa lumang bahay ng tiyahin ko. Nakakatakot yung bahay na yun kasi bago yun naisipang paupahan ni tita, ay matagal itong nabakante at walang nakatira. Ang lalayo pa ng kapitbahay. Nung maisipan itong paupahan ng tiyahin ko, ay kinagat ko na. Wala din naman kasi akong ibang pagpipilian. Mura kasi ang parenta at mas malapit pa rin iyon sa kolehiyo na pinapasukan ko kaysa sa bahay namin sa kabilang bayan. Tatlo kaming lalaki noon na magkakasama. Ako, si Henry na classmate ko na nangungupahan din doon para makatipid, at si Kuya Ruel na kakagraduate lang din. Mabilis kaming naging malapit ng mga kasama ko at nakasanayan na din namin na bago matulog ay naglalaro ng board games o kaya naman nagkakantahan habang nagigitara. Hating gabi noon, bago kami natulog ay naglaro kami ng chess. Kung sino matalo, papalitan. Magkalaban noon si Henry at si Kuya Ruel habang hawak ko naman ng gitara at kumakanta pa ng malakas. Walang problema yung ganun kasi malayo nga naman ang mga kapitbahay. Habang kumakanta ng halos pasigaw, ay bigla kaming nakaamoy ng tiyangaw. Yung insekto na kapag nahawakan mo ay sobrang baho at didikit talaga sa kamay mo ang amoy kahit hugasan mo pa. Hindi ko maalala ang tawag nun sa Tagalog eh. Napatakip na lang kami noon ng ilong at nung ako mang magigitara na ulit ako kasi medyo pawala na yung amoy ay bigla akong sinaway ni Kuya Ruel. Tumahimik daw ako. Si Kuya kasi ay maalam sa mga kababalaghan doon. Ang sabi niya sa amin ay aswang daw yung naamoy namin na yon. Hindi naman ako paniwala sa ganun kasi hindi pa naman ako nakakita. Kaya maya-maya lang tumuloy pa rin ako sa pagigitara ko. Natapos na yung dalawa sa paglalaro at kami naman ni Kuya Ruel lang nag-chess. Tumayo sa upuan si Henry at bumaba sa kusina para uminom ng tubig. Hindi nagtagal ay bigla na lang itong pumasok sa kwarto na nagmamadali at sabay inilak ang pinto. Pinilit nitong habulin ang hininga at nung makapagsalita na ay sinabi niya sa amin na may nakita daw siyang tao sa kusina. Nakita niya daw ito sa refleksyon ng tubig sa may putikan sa kusina bago siya tuluyang nakababa. Lupa lang kasi yung sahig ng kusina namin sa likuran at nung hapon umulan ng malakas kaya may naipon na tubig sa sahig. Natakot kami noon kasi baka magnanakaw. Si Kuya Ruel naman na pinakamatapang sa amin ay sinabi na kumuha ng kahit anong pamalo. Kaya dinampot ko noon ng isang padel. Tabla naman ang kinuha ni Henry. Si Kuya Ruel kinuha ang itak sa gilid ng kama niya. Dahan-dahan namin binuksan ang pinto ng kwarto at bumaba ng hagdanan. Nauuna sa amin noon si Kuya Ruel at nakasunod lang kami sa kanya. Inuutusan niya kami na buksan ng ilaw sa labas ng bahay, sabay takbo na din palabas. Ginawa naman namin. Lumabas kami at mula sa labas ng bahay ay may nakita kami sa kusina. May parang anong mabagal na gumagapang na maihahalin tulad mo sa lakad ng aso. Pero parang may mga tila pakpak ang braso nito na nakatiklop. Papalabas ito sa kusina. Kitang-kita namin dahil sa ilaw sa labas na binuksan namin. Sumigaw si Kuya Ruel ng "Aswang!" At sa isang iglap ay kaagad na lumundag ang nilalang at lumipad na parang ibon sa bilis. Nangilabot talaga ako noon. Kitang-kita ng dalawang mga mata ko.
Sinubukan ni Kuya Ruel na habulin ng aswang at nakasunod naman kami. Itinuro ni Kuya ang puno ng mangga sa gilid ng bahay. Nakita at narinig namin ang paggalaw ng mga sanga ng mangga at kasabay nito ang mahinang tunog na nagtayuan talaga ang mga balahibo ko noon. Matapang na sumigaw si Kuya Ruel na, "Kilala kita!" Tapos minura niya ito at binantaan na papatayin habang tinuturo-turo niya ang sanga ng mangga gamit ang itak niya. Pagkasabi nito ni Kuya ay biglang lumipad paalis ng mangga kasabay ulit ang tunog na "Umalis na," ang sabi ni Kuya Ruel. Kaya pumasok na kami sa loob. Pagdating namin sa kwarto ay inayos namin ang kalat namin. Tinanong ko si Kuya Ruel kung kilala niya ba talaga ang aswang. Ang sabi niya ay hindi daw. Sinabi niya lang iyon para umalis na ito. Nung gabing iyon, natulog kaming nakabukas ang lahat ng ilaw sa labas. Kinabukasan, may mga kalmot ang bintana namin na screen lang. Kita yung kalmot kasi puno ng alikabok yung bintana na yun at nagkaroon ng mga marka. Dahil kasi sa puro lalaki kami, hindi kami nakakapaglinis ng regular sa bahay. Simula ng pangyayaring iyon, kapag inutusan kami ni Kuya Ruel na kahit bibili lang ng kamatis sa labas, hindi pwedeng hindi kami magkasama ni Henry. Parehas kasi kaming duwag. Shoutout po kay Incognito Stories sa pagpapa-unlock na maging guest narrator sa kwentong ito. Ikalawang beses ko na siyang na-invite at ang last time ay aswang story din. Iniimbitahan ko po kayong bumisita din sa channel niya at tiyak na magugustuhan niyo din po ang content niya. Maraming salamat din po sa bagong channel member natin na si Yul TV. Thank you po sa suporta niyo at sa pakikinig lagi kasama ang iyong mga munting alagang pusa. Sa mga gusto din po maging channel member, check nyo lang po ang link na nasa description box. Thank you din po sa story senders na sina Phoenix at DJ VJ. Tuloy po tayo sa shoutout na kukunin ko sa video na kanta. Hello po sa first commenter natin na si Love Moko. Ayun, timing. Nauna po kayo ngayon. Salamat po sa mabilis na pag-click. Hello din po kay Philippine Kababalaghan Story. Nice story po. Like nyo kung favorite nyong narrator tong Philippine Tales. Thank you po. Bagong horror channel po itong si Philippine Kababalaghan Story. Check niyo po yung channel niya. Hello din po kay Secret Love and Life Confessions. Hello Philippine Tales. Salamat sa bagong upload. Talagang inaabangan ko mga uploads mo. Thank you po. Sabi naman ni Kilabot King, listening with love. Shout out sa ating mga frontliners at mga OFWs. Mabuhay po kayo. Oo nga, saludo po sa mga bayani natin na frontliners at mga OFWs. Mabuhay po kayong lahat. Kilabot King po ay bagong horror narration channel din at bisita din po kayo sana sa channel niya. Hello po kay Miel Marcelo at Miss Nightmare PH na laging nakikinig sa channel. Hello din po kay Yul TV. Good evening Ma'am Idol, isa na naman pong napakagandang kwento galing sa favorite kong narrator as always. God bless always Ma'am. Panda, Mingo, Dugo, Yonggi, Goldie, Sphinx. Yan po ang mga names ng mga alaga kong miming na kasama ko sa pakikinig ng kwento nyo. Thank you po sa lagi niyong pakikinig at sana po mamahanap niyo na po si Mingo. Hello din po kay Deb Casilaw at kay Five Sky. Hello din kay Mighty Valdevieso. Good evening po, listening here in Antique with love. Naging stress reliever ko na po ang pakikinig sa mga stories niyo. God bless po at more power to your channel. Buti naman po kung ganun. Thank you po at happy listening po sa inyo. Hello kay na Erisa Miguel, Sid Vicious at kay Armino Lucas Rupert Mateo Randrap, mga laging nakikinig sa channel. Hello kay Aryan Siosan. Nice story naman ito. Ano kaya feeling ng my third eye? Nakakatakot po siguro. Salamat po sa pakikinig Ma'am Aryan Siosan. Hello din kay B.Ann na ika-15 daw. Hello din kay Aubrey Delgado. Good evening Miss PT. Yung mag-isa lang ako at ganito pinapakinggan ko. Thanks sa bagong story. Lakas ng loob talaga ni Ma'am Aubrey. Salamat po sa pakikinig. Hello po kay Aris Girl Perez at kay Maria Evangeline Esgrina. Mga laging nakikinig din. Happy listening din po kay R.L. Bard Book. A soft yet creepy story. Well narrated miss. Thank you po.
At ang huli, shoutout kay Raging Claw, always listening Mom Philippine Tales. I love your voice. Naku, salamat po at lagi kang nakikinig dito. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig ngayong episode. Sana po ay nagustuhan nyo to. Ingat po tayong lahat parate at kita po tayo sa sunod na kwento. Magandang gabi po.